Cool Radio Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, DYME in Masbate, and of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kung may mga tanong when it comes to health, pwede kayo magtanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang po idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Okay? Hello sa mga nanonood din sa Facebook. Andiyan nakita ko si Ma'am Maylin Encenares, Ma'am Gigi Padua, and Ma'am Floriden Kalimlim. Hello sa inyong lahat. And of course, sa mga nanonood sa Facebook ng DCGB Legazpi. Hindi ko lang po kayo nakikita, pero hello po sa inyong lahat, mga nasa Facebook ng DCGB Legazpi. Also sa Facebook ng Cool Radio. Cool Radio is 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. So kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. So, sa ngayon po, update ko lang kayo dahil in-update din ako ni Idol Ken tungkol dito sa situation natin dito lang sa Bicol, yung kaya kong ibigay na figure na sa ngayon, kanina as of kanina daw, ng DOH report na ang active dito sa Bicol nasa 6,000. When it comes sa COVID, 6,051. Mukhang talagang pataas ng pataas. Pataas ng pataas talaga. Ang naka-recover is 21,118. And of course, yung namatay, ay hindi pala. Ang tinitinan ko pala yung September 10. So, September 13, ang aktibo sa COVID. Yung na-test ito, yung hindi na-test, ilan kaya? 'Di ba? Active 6,718, mga naka-recover 21,639. Yung namatay, nako, saradong 1,000. Total of 29,357. Of course, ito yung mga na-test. Paano yung hindi na-test? 'Di ba? Oo, paano yung mga asymptomatic, naglalakad-lakad diyan, pero mga carrier po sila. Mag-ingat po tayong lahat. Kasi nandyan talaga napakataas ng aktibo sa COVID at marami na rin yung mga variants na talagang nag-mutate po talaga yan na virus na yan. So, anong gagawin natin? Di ba? Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. And of course, doon sa sa mga talagang kailangan lumabas. So, kasi hindi naman pwedeng lagi na lang tayo nakakulong sa ating mga tahanan. Kailangan na natin mag-move on. Opo, magbaon natin dapat yung pag-iingat. Pag ikaw ay may gagawin sa labas, saan ka man pumunta, baon-baon natin ang pag-iingat na sana pag-uwi natin sa ating mga tahanan ay wala tayong baon na virus na COVID-19. Oo, follow the health protocol. Opo, alam na natin yun. Dapat mag-iingat po tayo. At syempre ay, palakasin ang immune system. Ayon sa kay Dr. Mike Navarro, pinakang number 1 still is palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya swak na swak po ang ating power trio. Pag sinabi power trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? So, kahapon, yung program ko kahapon, that was nung Sunday, 1 hour kasi. So, ginawan ko yung mga nag-request na mag-demo daw ako via Facebook.
paano nga nakakatulong yung ating product. So, ginawa ko na po yun. Mga mga ka-HCI, mga followers natin, pwede nyo po balikan. Ngayon, lalo yung mga nasa Facebook, pwede nyo po balikan yung program ko. Via Facebook din po yan. 1 hour yun. Kaya talagang tinake advantage natin na mas marami tayong maituro sa mga tao. Hanapin nyo na lang yung kahapon September 12. Pwede nyo ko hanapin sa Melinda Wee para matutunan nyo gaano ba talaga kaganda yung ating product at paano nga ba talaga ito tumutulong ma-restore yung health natin. Tandaan po, the best doctor to yourself is you. Ang katawan natin may kakayahan mag-repair, kailangan ibigay natin yung kailangan ng ating katawan. Kaya kahapon, talagang diniinan ko yung tungkol dito sa ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. At ulit-ulit na binabanggit ng iyong lingkod with our Power Trio. Marami nang nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pati sa COVID-19 ay tumulong yung ating produkto. Actually, marami akong nakakausap na mga tao. Hello kay Linian Par and Ma'am Marietta Adina. Marami akong kausap na mga tao. Sobrang nade-desperate po sila kasi ngayon, lalo ngayon na usong-uso yung trangkaso. O, di ba? Trangkaso, buong pamilya, nababayro sila. Sabi ko, eto yan na, gagawin natin. If ever, nandyan, may simptomas na trangkaso man o COVID man yan. Kasi halos ang simptomas sa umpisa is parehas po Gawin pa rin po yung mga natutunan natin sa ating mga ninuno na nilalabanan kaagad. Palalakasin kaagad ang immune system. Anong ginagawa? Di ba? Hinuhilot yan. Kasi masasakit yung katawan. Di ba? Oo. At saka, meron pa yung iba na nagsusuob. Di ba? Dapat alam nyo yon. Yung mga traditional way to fight diseases, yung mga viruses na yan, that is really very effective. Ginagawa pa yan ng mga tao ngayon. Dapat alam natin yun. Di ba? Alam mo yung soobo? Di ba? Yung yung may pinakulo na tubig, nandun ka sa loob. Lalagyan ka ng kumot o tatalukbungan ka na dapat yung vapor, 'di ba? Ay masangho mo. Kailangan lang kontrolado mo rin kasi baka sobrang malapnusan tayo, ganon. So, marami tayong tinuruan yan, lagyan ng asin, o yung iba nilalagyan ng mga dahon, 'di ba? Pinakulo, 'di ba? May mga dahon-dahon pa ngayon, mga herbal. O gaganon yun. Marami ako nakitang mga nag-share niya, ganon yung ginawa nila. Nagsusuob, and then inom ng luya, pinakulong luya, inom ng lagundi, di ba? Sabihin na natin ay umaapoy ka sa lagnat, paracetamol. O di ba, labanan nyo. Kasi may built-in na doktor sa katawan natin. Kailangan palakasin, isupply natin sa built-in natin ng mga doktor yung kailangan niya. Ano ba yung kailangan niya? Tamang tulog. Matulog ng maayos, huwag ipagkait yung tulog. Kailangan natin 8 to 10 hours of sleep during the night time. Alam niyo po, dati rin naabuso ko yung katawan ko. Noon, kulang sa tulog. Yun pala isang dahilan bakit bumagsak yung health ko. Bigyan niya. Huwag niyong ipagkait yung tulog because healing takes place when a person is sleeping. And the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Kaya ako usually yan, 8:30 natutulog na. Pag sobrang pagod ako, anong ginagawa ko? 7:00 pa lang natutulog na talaga ako. Kailangan ibigay ko sa katawan ko yung pahinga. Oo, and of course, tamang nutrisyon. Hello kay Ma'am Jennifer Marcoso. And yan si Ma'am Lilibet Coloma, dyan sa Northern Luzon. Oo, so yun ang ginawa ko. In-apply ko yung mga natutunan sa ating mga doktor. Yun po ang ginawa ko. Kaya ako na-restore the natural way. Hindi na ako nagmatigas ang ulo. Nung napanood ko yung mga lecture ng mga doktor natin, in-apply ko po yun. In-apply ko yun. At saka talagang very effective. Sabi ko, minsan pala,
kailangan munang masira yung health natin bago tayo matuto, o di ba? O ikaw ba naman, kung ikaw ay feeling mo para ka nang nauupo sa kandila, masaya ka pa ba? O di ba? Umiinom ka ng mga gamot pero andyan pa rin ang mga sakit. Oo, sabi ni Mama Yet, yes po, Madam, trangkaso now is real. Usong-uso din po dito sa Samar Province. Uy, kahit saan naman talaga ang trangkaso. Pamilya po. Kung hindi mo alam yung gagawin, mapapraning ka talaga. Actually, marami akong minentor. Etong gagawin nyo, ha? Kasi natry na talaga yung ating product. Magaling sa iba't ibang sakit. Kaya nga sinasabi ko yan, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin, pati sa COVID-19. Sekreto natin to. Atin to, pati sa COVID-19. Malaking tulong po yung ating Power Trio. Kaya kung magtatanong kayo, ano mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Sa mga makikinig ngayon, sa radyo man o sa Facebook, gusto nyo mapanood yung ginawa kong product demo, yung kahapon yun, hanapin nyo yun. Bigyan nyo yung time lang, panoorin nyo sa Melinda We, o sa CMD Bicol, para ganun ba yun? Kasi kami po, kung hindi namin nakita yung demo, hindi rin namin ma-appreciate yung kagandahan ng product natin. Yung demo plus yung lecture ng mga doktor natin ay talagang nag-sink in. Kaya naman daw, di ba? Nung 43 ako, feeling ko I was on my 6 days already. That was 17 years ago. Hindi na po ngayon. Hindi na po ngayon. Wala nang iniinom na gamot. Last time, inubo-ubo rin tayo. Siyempre, sobrang pagod. Maraming ginawa na siguro napabayaan din yung pawis o ganyan. Pero kaya ko lang labanan. Kayang labanan ng aking katawan. Madali lang yung recovery. Kasi pag bumabagsak, nararamdaman ko. Halimbawa, 'di ba, katawan natin nagkukwento sa atin, 'di ba? Nagkukwento. Matuto tayong pakinggan. Ano bang kinikwento ng katawan ko? There's something wrong, may kulang. Kailangan marunong tayo, agapan natin. Kaya nga sinasabi ko, the best doctor to yourself is you. Kanina pa lang, ang dami kong tinatawagan kasi nade-desperate daw. Mga nilalagnat sila, inuubo. Sabi ko, may panglasa ba? May pang-amoy. Diba? Actually, yung iba, ayun na nga, sabi ko, ano yan? Kayang-kaya pa yan, Power Trio. Yung iba naman, ito yan, nagkwento sa akin yung iba. Sabi niya, alam mo, hindi lang anya ako nagsasabi, wala na akong pang-amoy, wala na akong panglasa. Sabi niya, kahit na anya yung naglalaba ako, bakit hindi ko maamoy yung sabon? Hindi niya na maamoy yung sabon. Sabi niya, tapos, yan, kung kumain ako, bakit walang lasa yung pagkain? Yung pala na virus na siya. Sabi ko, anong ginawa? Umiinom yan ng Power Trio. Sabi niya, dinagdagan ko. Dinagdagan ko yung inom ko ng Power Trio. Hindi lang daw siya umimik. Hindi siya umimik. Sabi ko, hindi ko umimik sa inyo? Na gano'n ang sitwasyon mo? Sabi niya, hindi. Ako hindi. Diba? Siyempre sa sobrang takot. Sabi ko, ilang days na gano'n ang nangyari sa'yo? Mga 2 weeks nga talaga. Mga 2 weeks po. Kaya pala, malakas yung pabili dito ng Power Trio. So, bakit kinukwento ko to sa inyo? To inspire you people, dapat alam natin, pag may mga simptomas ng COVID, dapat alam ninyong gagawin ninyo. Huwag nang hayaan na lumala. So, parang, di ba sabi nga nung doctor sa infectious disease, that COVID, sabi niya, COVID is like an ordinary flu. Sabi niya, tandaan mo, like an ordinary flu daw. Hindi pa nga lang daw natin na ma-master paano i-manage. Kami mga taga-HCI, ang tatapang, ang gagaling. Alam namin i-manage. Diba? Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Of course, follow the health protocol. Kasi syempre, kailangan na natin mag-move on.
Eh, walang ayuda. Oh, may ayuda man, eh, kulang man. So, we need to move on. We need to help ourselves. So, pag lumabas kayo, marami tayong ginagawa dyan sa labas. Dapat baon-baon natin yung pag-iingat. At saka dapat po, may baon-baon kayo ng tubig lagi na may CMD. For people na hindi naman nagtitipid sa budget, go for Power Trio talaga. Best po yan. That is a perfect combination. Pero kung tipid ka sa budget, at least may CMD po. High dosage CMD, malaking tulong na po yan. Kasi na-prove na natin, ang CMD natin, magaling talaga sa mga viruses, 'di ba? Bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Kaya yan na virus na yan, na-prove na natin yan. Na ang product natin, kung malakas ang iyong immune system, kayang labanan yung mga viruses na yan sa ating paligid. Kaya sa mga listeners natin, wag magpapraning. Wag magpapraning, dapat marunong tayo design. Matuto na po tayo. Oo, 'di ba? More than a year, magto 2 years na nga. Painom lang muna ng tubig. Sa mga taong laging nagsasalita, dapat lagi kayong may tubig na maligamgam. O, 'di ba? Ako mayat kailangan ko uminom. Kailangan i-hydrate natin yung katawan natin. At saka dapat yung iniinom mong tubig mayroong CMD. O, di ba? So, yan, sa kalusugan yun. Pero ito, kahapon kasi, inaano ko na to kahapon. Oo. Actually, may sobrang natuwa sa akin kahapon. Napanood kita sa Facebook. Sabi niya, tumawag, nag-member ka agad. Isang negosyante din. O, di ba? So, at least naman makatulong tayo sa iba. Minsan naman may tumatawag na sa abroad. Sabi niya, pag uwi ko dyan, magme-member ako sa iyo. At sabi niya kung kaya ko magpadala daw sa Middle East ng produkto at kailangan nila. So, eto ngayon, hindi lang health ang sinishare natin, pati po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, we need business partners. Oy, nako, ngayong panahon na maraming negosyo ang nagsara, maraming negosyante ang nahirapan, maraming negosyo talaga na bankrupt sila. Oo, kahit dito, tinatanong ko nga yung mga sales lady diyan, sabi ko, ano ba, daily na kayo pumapasok? O, di ba dati noon, ang day off nila is once a week, di ba? Ngayon, iba na. Opo, merong pumapasok ng 3 days a week, 4 days a week, wala na yung katulad noon. So, ibig sabihin, yung mga employees, ibig sabihin, ang laki ng mababawas sa'yo. Kasi kung no work, no pay ka, di siyempre, alangan mo, di ka pumasok, babayaran ka ng amo mo. Matuto tayong mag-sideline. Join our group, matuto tayong mag-sideline dito, okay? So, gusto ko lang habang may oras. Ang bilis ng oras, nagkukwento pa lang ako. About this VIP eyeglass. Anong kaganda, di ba? Wag niyo akong i-ring. Sino ba ang nagre-ring? Oo, wag muna akong i-ring. Mamaya na lang po, ha? Oo, text lang po. Okay. Nang dumating ito, di ba? Ako tulad ko, talagang lumabo yung mata ko. Nasa 15 na po ako nang kailangan ko ng mag-eyeglass. So, napansin ko, tumataas yung grado ng aking mata. Yun pala ko yung aking antipara, walang protection. Walang protection. Yes, nakakita lang tayo, o diba? Nakakita lang tayo, nakabasa tayo, natuwa na tayo niyan. Pero hindi niya ba napansin, usually nag-umpisa yung grado mo, 75 or 100. Later on, nag 125, diba? Nag 200, pataas ng pataas. Kasi nga, ngayon puro radiation tayo. Oo, puro radiation ngayon. Asa na yung isa kong salamin dito na pwede kong i-demo sa inyo? Puro radiation po. Katulad nito, ha. Ito yung ating VIP eyeglass. Ang kagandahan po nito, yung ano niya ba to? Hindi pala, yung lens. Oo, hindi tumatagos yung radiation. Kaya doon sa mga laging nasa harap ng computer, ng
ng laptop o 'di ba puro radiation sa paligid mo kahit hindi ka nagko-computer, pero yung mga kasamaan ko, grabe ang gamit ng mga gadgets nila, affected ka rin po. So dito ang kagandahan nito kasi ito mayroong yung lens niya, may anti-radiation, at ito nakaganda nito, itong frame nito. Itong frame nito is infused with negative ion. Mas malakas tayo. Mas malakas yung katawan natin pag ito yung suot-suot natin. At saka yung iba nga, sabi nila, pag suot namin to, dati nahihilo kami, ngayon hindi na. So, ulitin ko lang ito kasi may isang nagre-request. Paano anya ma'am yung dinemo mo? Ito yan na. Isa to sa product ng ating company. Sana umihilaw itong aking hawak-hawak na tester. Mukhang ayaw umilaw. O, umilaw ka nga. Ayaw. Oo. Bakit kaya ayaw nito? Siguro pundido na, no? Hindi, anyway, ito yan. Wow. Ayan. Umilaw siya. Umilaw. Makita natin, this is a reading glass. Yung mga dyan lang yan. Oo. Ang tanong ngayon, may protection ba? May protection ba sa radiation? Makikita natin kung ito yung mata Opo, makita natin. Tagos po, paano na nga ba makikita? Oo. Tagos po, walang protection sa radiation. No? Tumatagos. Balda, sa Bicol na bumabalda, di ba? Tumatagos. Ibig sabihin, nakakita ka lang, pero walang protection against radiation. And of course, makita natin dito, ito yung VIP eyeglass. This is Japan Nanotechnology. Makita natin na nasa ibabaw lang, hindi tumatagos ang radiation. So kung yung mga anak nyo, mga kapamilya ninyo, o ikaw, ang trabaho mo lagi nasa harap ng computer, o yung mga bata ngayon, lagi na lang po nasa computer dahil yun na talaga ang panahon ngayon, no? Kawawa sila. Madali silang mabulag pag ganyan. So, protect your family. Gumamit po ng VIP eyeglass. O, diba? Hindi siya tumatagos. Ayan, no? Kung ito mata, hindi siya tumatagos. Okay? So, at ang kagandahan po, mga mga followers natin, mas malakas tayo nang dahil doon sa negative ion. Dito, mas malakas tayo. Oo, at ang taas po ng negative ion nito. Ang taas, siguro i-try kong meron kasi ako dito, siguro bukas i-try ko po. Meron kasi ako dito negative ion tester. Bukas, kung ano ng schedule ko, iti-test ko para makita nyo sa Facebook Yung mga nasa radio, makikinggan nyo na lang kasi nasa radyo kayo. Gaano kataas ang negative ion ng ating VIP eyeglass, ng ating negative ion sticker, yung ating ion strips na nilalagay sa face mask. Oo, bukas siguro. Yun ang bigyan ko ng time para mapanood nyo kahit na yung mga nasa Facebook na kahit pa paano matuto tayo. Dahil kami pala, yung mga ginagamit namin, siyempre sa health, it's the Power Trio. Sa salamin, it's the VIP eyeglass. Yung aming face mask, meron kaming negative ion strips. At saka yung mga gadgets, merong nakadikit na negative ion sticker. We need to protect ourselves. Sa panahon ngayon na yan na ang trend talaga, yan na ang new normal natin, huwag tayong magpabaya. Huwag tayong magpabaya. Tulungan natin yung ating mga sarili, ang ating mga pamilya na malabanan natin to, malagpasan natin to, na dapat healthy po tayo. Okay? So, ulitin ko lang, and by the way, announce ko pala, ang bilis ng oras Hindi ko na ma-announce lahat ng mga centers natin, but merong upcoming event. Hopefully ay makapasok uli ako dyan ng Camarines Norte kasi kailangan kong gawin to bilang the Regional Business Coordinator ng ating company. Kailangan kong gawin yung event. We will have an event. This is Regional Convention Caravan. Para it's a health, all about health and the product natin. How it helps sa mga tao ngayon sa kalusugan, pati sa kabuhayan. So, meron tayong event dyan, mga taga Camarines Norte, September 25
Giselle's Garden and Tourist Inn sa Dait, Camarines Norte. And this September 25 yun na 9 o'clock. And then September 27, nandiyan kami sa Santa Elena, Camarines Norte. 27 yun. 28 Labo, Camarines Norte. And of course, yun, 29 Jose Panganiban. Lagari ang iyong lingkod. So, nire-ready ko rin po talaga yung sarili ko na makayanan ko po. Kailangan mag-high dosage power trio. Ganon ang ginagawa ko pag sobrang hectic yung mga schedules. Okay? So, dito tayo sa mga center natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin po HCICMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner, Lapag Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyan din po si Ma'am Susan Correa Abais sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Also sa Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion Norte, Paracale. Sa Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Camarines Norte. Paracale po. Paracale pala, Camarines Norte. Okay. Sa Camarines Sur, ayan, sa kanilang, maubos yung aking oras. Pasensya na sa iba. Hindi ko mababanggit. Siyempre, sa susunod, bukas, promise babawasan ko yung daldal ko. Dito na lang yung aking center dito sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. O yung iba, pasensya na. Dahil yan, ubos yung ating oras. Kung may tanong, ano nyo na lang sa akin. Text lang po, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga hindi pa member, I really encourage you to be member. Ang katulad ng kanina tumatawag sa akin, sabi ko, the need for the product is forever. So, nag-decide kaagad siya na mag-member na lang. Tandaan, kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. O pag na-restore na, anong gawin? Ipagpatuloy lang. Pwedeng bawasan, huwag tanggalin. Kasi ang aming produkto po, these are nutrients, especially the Power Trio. These are nutrients na kailangan ng katawan natin para lagi tayong malakas. Hindi basta-basta nagkakasakit. And if ever mahagip ka ng COVID, laban talaga yung iyong katawan. Katulad ng mga nalaman ko na wala na silang pangamoy, wala na pang lasa sa buhok. Talagang inalagaan nila. In-apply pa rin nila yung mga natutunan sa kanilang mga ninuno. Plus the Power Trio ay salamat sa Diyos. God is really amazing. And still, the greatest healer ay ang ating Panginoon. And of course, He is using instruments to show His love and care for men. Sa mga taong natulungan ng ating product, be an instrument of God. Yun din lang po ang hiningi ko sa inyo. Huwag niyong ipagkait na kayo pala okay na. Maraming may sakit ngayon. Magtulungan po tayo. Yung mga gustong gawin ng negosyo, welcome kayo sa amin. We have a very wide market for all of our products. Ayan, abos ang oras. Maraming salamat. God bless everyone. Ingat-ingat po tayo. Bukas naman uli. Bye-bye po sa inyong lahat.